Nagsimula bilang libangan sa pagluluto ang ngayon mabentang kainan na Beng's Nasi sa Naga City. Binabalik-balikan ng mga customer ang nasi goreng, isang Indonesian fried rice na pwedeng ipares sa kahit anong Pinoy na ulam. Kaya naman hindi katakataka na pumatok ito sa panlasa ng masa. Kasagsagan ng pandemya taong 2020 nang maisipan ni Vincent San Juan o Beng na gawing negosyo online ang hilig niya sa pagluluto. May nagtarangkilik man, may nag-order, di napunan ko naman. Piginhans ko pa dikit-dikit. Pag may nakukuha ko, may nagtitipon ako. Hasta naging negosyo na talaga siya. Dinigbuhan ko siyang brand label, brand name. Yan, naging Beng's Nasi na siya. Hands-on sa negosyo si Beng kaya nang dumami ang demand sa kanilang orders, nagdesisyon siya at ang kanyang asawa na magtayo ng 3 pang branch ng kainan. Mas ako lang struggles kaysa sa success. Pero pag nag-success ka, ang ginhawa dahil mo masukul. Pero lingid sa kaalaman ng marami, 4 na taon nang lumalaban sa sakit sa bato si Beng. Dahil na rin sa taas ng mga bilihin at dagdag gastusin, napilitan siyang isara ang ilang branch ng Beng's Nasi. Ay, sugal ka talagang negosyo eh. Kaya po mag-invest para maaraman mo kung makita ka or di. Invest lang ako ng invest. Pag may nagbalik, salamat. Thank you. Pag mayo, at least nag-try ako. Kasalukuyang nagdadialysis si Beng na kailangang paglaanan ng budget linggo-linggo. Pero hindi siya pinabayaan ng mga kaibigan. Isang benefit gig ang binuo nila para makalikom ng pagpapagamot kay Beng. Pay what you can. Tapos yan, may donation box kami. So ayan, kung isa yung gusto mag-donate or ipopost may mag-reaction si Gcash number, straight na sa iya. Since kay po niyang tabang, ako kami digdingon yan para makatabang man, maski kadikit. Amoy, para sa'yo mo ning tagay na niyo. Get well soon. Laban lang, kaya yan. Bumuhos naman ang suporta ng ilang lokal na banda, bagay na hindi inaasahan ni Beng. Sa gabos na barkada kung nagtabang sa ko. Salamat sa touch ako hanggang ngunyan. Kung masabi sa hindi napapaibi pati. Mauragon sinda. Solid. Pulgad hanggang ngunyan. Salamat sa suporta. Sa mga nais na magpaabot ng tulong kay Beng, maaring ipadala ito sa kanyang Gcash numbers na 0947-253-5683. May Dimaano, CSN.